Hi kitchen mates! Meron naman tayong bagong vlog na ipapakita ko sa inyo ang aking version ng adobong sitaw. Sana magustuhan nyo po! Ito po yung mga sangkap: pork, sitaw, butter, chopped garlic, chopped onion, magic sarap, pamintang durog, soy sauce, oil, vinegar, sugar. Umpisa na natin ang pagluto. Una, painitin natin muna ang kawali at isunod na ang mantika. Next, isunod na natin ang butter. Kaya ko nilagyan ng butter para lalong bumango ang aking adobong sitaw. Isunod natin ang bawang at sibuyas. Pag nag-golden brown na ang bawang, isunod na natin ang karne. Lutuin ng maigi. Lagyan ng magic sarap at pamintang durog. Isunod ang suka para mabilis lumambot ang karne. Ilagay na natin ang toyo at haluin ng maigi. Hayaan muna natin maluto ang karne bago ilagay ang sitaw. Kapag okay na, isunod na natin ang sitaw at haluin ng maigi.
Ngayon, lagyan natin ng asukal, pero optional lamang ito para manamis-namis ang lasa. Kapag luto na, pwede na natin hanguin at ilagay sa malinis na lalagyan. At ito na ang ating finished product ng aking adobong sitaw.